Atong mama na nawag mo. Balik na sila. Buwan mo kutot mo eh. Utot Ming. Ayun, libang. Libang. Utot. Ayun. Basta. Ito ba yung space? Naman na ganda-ganda ko sa magandang condition. Right? So, ayun. Ayun. So, 4 times 5 equals 500? Okay. Metadali simentas. Okay. So, cobblestones, at putay kahoy. So, karon na tong kolektahon kay kahoy. Napod. No. Kahoy na siya. Wait lang. Sino yung maganda? Nahurot na tong coal. Ulit na coal. Ah, ito mga coal ni. So, naglag, no? Naglag. Game. Ta. Ano ba ito? Mga bang? Ano yung unique? Ano yung kahoy? Gana ko. Rustic siya lang. Spruce or birch? Hey, hello. May ko ano. Sa tagan na. Trader ba? Aba niya mga lamang. Oh, dari pwede na yung warm yun. Beta ba mga? Spruce. Naman ito ka lugar ito. Kaya nagkatugay na kundre, no? Oh my god, sorry. Oh yes, na-call. O na po yung copper, oh. Nasa kung tuo nga, kuhan. Sa to nga, hayop. Tapos si mo dool siya. Hindi na wait. Hello? Hello? Unsa ka? Ababoy? So, dili ba to na goal ang kuhan kanisa to?
Uncle. Uncle? Uncle, like auntie and uncle. Yeah. So, magatingog. Na. Andam ta. Hmm. Tingog-tingog ko lang. Wild ako sa kubang ka. Wala ako sa kubang. Trident. Bearing. Zombie. Kaniko. Bakit ka? Dusty. Ah. Tangad. Medyo ka mo. Tangad. Apa sumusunod ka eh? Apa? Balik ka din. Pa. Nag-lag jud. Okay. Ano to na? Tagiro ko na guys. Terang trader and it's on his lama. Hindi gitu kay. Hindi ko. Yun to ni spruce good kay ang color siya yung pagka-brown ba. Tangan hidre. Mudali magtagak. Mugbo or ni spruce. Hindi pong kuha. Kasi po ng taas. Hindi dito ka taas. Oops, nagbong ko. Kani. Hindi. Inap na ang tablet tayo. Ora to nebe, sayang ko doy. Okay. Diba? Masa ganit ni? Bull. Eee. So you like me already? Yes. May coral. Mhm. Whoops. Huwag kang umalis. Dito ka lang. Ay. Akin ka na. Hahaha. Okay. Ito po tayo naghangos. Hmm. Ayaw ba gano'n na nagtingog? Ah. Okay. Kainin mo na eh.
sa amin pero pwede ubus na ang volume kay 90%. Know what I mean? Ayun pagipahinayan ako ang kay kuba kay minang ganun. Balik katong bowl lang ako ilhaman karon. Dito ba? Ngit-ngit mo kalso. Laka. Ngit na. Agan. Ah! Tura. Idagan. Mas dagan. Dali. Ang tayo mo sakayan. Tura. Okay. Or dalion yung po nato itong lihok. Kulba ah. Okay.